Good morning everyone! Yeah, what a nice morning. So guys, magpapakain tayo ng manok bago tayo mag-work. So ito yung papakain natin sa mga manok. Yeah, ito guys yung papakain ko sa manok. Ayan, so rice. At saka yung mixed vegetables na may spinach yan. Tsaka yung wild rocket. At saka yung crease. And my carrot guys. So ito yung mga leftover na vegetables. So papakain natin sa manok guys. So very organic kasi rice ulit and mix sa vegetables. So, let's go. Ayan, nag-aantay na sila. You okay? Ayan, dito na yung food. Come on. Ayan, nandiyan na sila. You okay? Good morning. Ayan, so ito na yung pagkain nyo. Come on. Whoops, don't make noise. Here, come on. I'm gonna put some more in here. There. Where's your water? Come on. Come here. There. Come on. Come on, go. Bop, you eat. Ayan. Ayan guys, oh. Makain na sila. Si Bap, ayaw ko ba? What are you doing there, Bap? Go on, try. Go on. Come on. What are you doing in there? Don't eat na. Ayan guys, so kumakain na sila. So mamaya baka bibili ako ng corn kung may tinda sa Lidl. Ayan guys, so check natin itong ating mga hydrangea. Ayan, kasi malamig na gas, so kaya nag-i-start na sila yung mga flower yung nagda-dry na. Winter is nearly coming na guys. Ayan. Ayan yung aking oregano flower. Nalanta na. Ito yung ating lavender herb. Rosemary. Tsaka yung thyme. Ito yung thyme. Tsaka ito yung ating parsley. Come on! Ayun si Bap. Ayun. Ayan, come on, you try the rice, Bap. Kahapon guys, may nakuha akong 3 itlog. So today, wala pa silang egg. Baka mamaya siguro mag-itlog mga yan. Ayun yung iba. Ayaw kumain. Ayan, so yung mga kinakain lang nila guys, yung grass dito sa likod. Kaya ayan, ang pangit-pangit na ng mga grass ko dito. What are you doing, eh? Come on. Don't be shy. So ayan guys, ganito lang pag umaga. Pag maganda yung panahon, na dito lang sila sa likod ng bahay. Are you finished? Ayan, ganyan lang yung pinapakain namin sa yung mga tinapay. Pag may mga sale na bread sa shop, bumibili kami. Pinapakain namin. Tapos yung mga bird seed, bumibili kami.
Tsaka yung mga grass dito, mga halaman, tinutukan nila. So right guys, hope you enjoy my video for today. See you next time. Yan. Hope nagustuhan nyo yung aking mga chickens. Yan. Ito yung mga malalaking chicken na nagitlog na rin yan. Right, bye. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye!